What's up you guys? Hello angels! Welcome back to my channel. And sa mga bago at hindi pa nakakapag-subscribe at bago sa aking channel, hello sa inyo. Welcome to my channel. My name is Miles. And for today's video, tayo ay magdi-DIY ng hair treatment. Yes, matagal ko na siyang ginagawa. Mga dating nanonood sa akin, dati-dati pa, alam nyo na hindi ako pumupunta ng salon para magpa-treatment. Alam nyo yan. Siyempre, sa mga bago, ngayon, alam nyo na. Well, I tried it before, pero parang pansin ko lang naman na every time na bino-blow dry nila yung hair ko, parang kawawa yung buhok ko, parang umuusok-usok pa sa ano. Pero after naman nun maganda, kaya lang, nagkakaroon ako ng frizzy hair. Kaya ayaw ko na rin. Ayaw ko. Tayo ay magdi-DIY ng hair treatment using two products. Coconut oil and castor oil. Lahat yon dapat organic. Walang halong. Kasi ngayon ang dami nang nabibili may halo, di ba? Mag-i-insert naman ako ng video dyan kung anong klase ng coconut oil na ginamit ko at kung anong klaseng castor oil na ginamit ko at saan mabibili, ilalagay ko na lang sa description, okay? Nasubukan ko na rin ang coconut oil with garlic. Ginagawan ako ng nanay ko dati with garlic. Hindi ko alam kung ano ginagawa sa garlic kasi wala naman akong alam sa pagluluto. Ginagawa niya, naggagawa siya ng garlic, tapos doon niya yata nilalagay yung coconut oil. Yun daw ay para sa hair fall o pampakapal ng buhok. Parang ganon. Yun ang nasubukan ko na rin yun. So ngayon, since hindi naman kami magkasama ng inay, so ako na lang. Pero hindi ako marunong maggawa nung sa garlic. So, nag-research na lang ako kung ano ba ang dapat. So, marami namang klase dyan eh. Pinili ko syempre yung coconut oil dahil yun ang matagal ko na ginagamit. Sobrang tagal na ng panahon ko na ginagamit tong coconut oil na to. At proven na talaga siya sa buhok ko na wala akong frizzy hair, ganon. Dahil siguro hindi rin ako nagsasalon, ewan ko. So, ang pansin ko nga para sa akin, effective to, dinagdagan ko lang siya ng castor oil. Kasi yung castor oil, di ba, syempre alam naman natin, ang castor oil ay nakakapal daw ng buhok. So, bakit hindi natin subukan, di ba? Kailangan nyo lang ay castor oil and coconut oil. Kuro-kuro na lang kasi yung ginawa ko. Siguro mga 1 tablespoon of coconut oil at 4 to 5 drops ng castor oil. And then, i-mix nyo siya. Huwag masyadong maraming castor oil ang ilalagay nyo kasi ang castor oil, sobrang thick ng consistency niya kaysa sa coconut oil. Make sure na mas lamang yung coconut oil. Ang castor oil, siguro mga 4 drops okay na. Pag tulog pa yung coconut oil, di ba natutulog siya, ang ginagawa ko, it's either bino-blow dry ko siya, yung pinapainit ko siya. Hindi ko pa nasubukan ilagay siya sa microwave. Nagkataon, that time, nung gumagawa ako para din dito sa video na to, naka-on yung steamer. So, may butas yun. Doon ko siya hinahalo hanggang sa matunaw yung coconut oil. Hanggang sa mag-mix yung coconut oil tsaka castor oil. And then, kumukuha ko ng cotton balls. Tapos, dinidip ko yung cotton balls, tapos inilalagay ko sa scalp ko. And then, massage for 5 minutes. And then, after you massage it, yung natitirang oil sa kamay nyo, ilagay nyo dito sa dulo ng hair. So, yun ang ginagawa ko. And then, after that, pwede nyo siyang iwan for 1 hour. But the longer, the better. Yun ang iba, ino-overnight nila eh. Hindi ko pa nasubukan yung overnight kasi, hindi ko pa nasubukan yun. Lalagyan mo naman siya ng shower cap. Pero hindi ko pa nasubukan yung overnight. But sa akin, halimbawa, kung gusto ko ng mas mahabang oras ko siya ibababad sa buhok ko o sa scalp ko, from morning, sa gabi ako naliligo. Morning ako naglalagay, sa gabi ako naliligo. So, try nyo rin. Sa akin kasi okay siya. Years ago na. Ganon. So, yun, subuko na. Hindi mo na kailangan pumunta ng salon. Para sa akin lang naman yon. Okay? Pero kung gusto niyo pumunta ng salon, bahala kayo.
Meron akong tip sa inyo. Kung kinabukasan meron kayong party pupuntahan, event na pupuntahan, lamierda kung saan man ang lakad nyo kinabukasan, gawin nyo itong DIY hair treatment na to a day before. Sigurado, maganda ang buhok nyo. Talagang bibigyan niya ng volume. Siyempre, kailangan nyo mag-shower, okay? Bago kayo matulog, i-ban nyo, lagyan nyo ng, kung may scrunchie kayo, mag-ban kayo. Kinabukasan, alisin nyo, may volume na yung hair nyo. Mas maganda ang volume dahil doon sa DIY treatment. Subok ko na yon, tip ko lang naman yon kung gusto nyo. Okay? So, yun lang naman ang masasabi ko dito sa ating DIY hair treatment using coconut oil with castor oil. If you found this video informative, please do leave me a thumbs up. And sa mga bago at napadaan lang dito who haven't subscribed to my channel yet, please subscribe now and ring the bell. See you on my next video.